Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang tanong ko sa inyo ngayon. Ano kaya ang tanong dito? Sige, check natin kung tama ang sagot nyo. Uy, pwede ang dalawa. Ang who nagtatanong about sa subject, sino ang nagsabi ng hello? Ang may what naman nagtatanong about sa object ng verb, ano ang sinabi ni Jane? Kung gusto nating malaman sino ang nagsabi ng hello, gagamit tayo sa first option, who said hello. Kung gusto nating malaman ano ang sinabi ni Jane, gagamit tayo sa second option, what did Jane say. Kung napapansin nyo, ang first option, pareho lang ang forma ng verb sa tanong at sa answer. Pareho lang silang said, said. Pero ang second option, did say ang verb sa tanong, said ang si answer. What did Jane say? Respectively, ang sagot, Jane said hello. Bakit ganito? Isa sa importanteng konsiderasyon sa paggawa ng question ay ang tense ng verb, ang present, past, future, at iba pang forms nila. So para mas maintindihan nyo, let's proceed sa next slide. Kung tatanong tayo sino or ano ang subject, i-change lang natin ang subject into question word. Kaya nito, who, dahil unknown kung sino. Especially sa situations na alam na natin ang ibang details ng sentence, pero ang doer or ang subject hindi natin alam. Tapos, susundan lang natin ito ng parehong verb ng expected answer or yung details na alam na natin. Yung question word na who, ang subject sa question, ang verb at object ay pareho lang kung ano yung expected answer. Ganito ang forma ng verb sa lahat ng klase ng tense, basta ang tanong ay about sa subject. Ang tense na example na to ay simple past. So, who said hello? Jane said hello or Jane. Ito naman ay simple present form ng verb. So, pareho lang din ang verb sa question at answer. Who says hello? Jane says hello. Ganito rin sa iba pang tense. Ito is saying present continuous ito. Who is saying hello? Jane or Jane is saying hello. Present perfect naman ito, has said. Who has said hello? Jane has said hello. Pero kung alam natin sino ang gumawa ng action ng verb, dito sa example, said, ngunit di natin alam kung ano ang sinabi, maybe di mo narinig, so magtatanong ka na about sa object at mag-iiba na ang forma ng question at saka ng answer. Like this. Ang object na hindi mo alam, gagawin mo itong question word, dito what, dahil something ito, at ito ang mauuna sa iyong sasabihing tanong. Dapat verb ang kasunod ng question word, pero nag-iiba ang meaning kung ganito ang pagkasabi natin. What said Jane? So ang what na ang nagsabi ng Jane. Kung about sa object ang tanong, kailangan nating gumamit ng helping verb. So ganito dapat ang magiging verb natin. Gagamit tayo ng did say. Dahil ang did ay helping verb ng simple past tense. At dahil na ipapakita na nito na past tense ang verb, base form na lang ang main verb. So ang said, magiging say. Pero hindi pa rin tama ang tanong kung ganito, what did say Jane? So ito dapat ang gagawin. Ang subject ilalagay natin sa gitna ng helping verb at sa main verb. What did Jane say? So ganito dapat ang word order ng question natin. Object sa verb, nagiging question word, what? Tapos yung helping verb, tapos yung subject, tapos ang main verb. Tingnan natin kung present tense ang ating gagamitin. Says na ang ating verb dito, so gagamit tayo ng does na helping verb dahil singular ang subject. Kung plural naman ang subject, do ang ating helping verb. What do they say? Pero kung hindi simple present or simple past ang verb, kung may helping verb na ito na rin ang gagamitin natin ng helping verb ng tense ng verb at kung ano man yung forma ng main verb niya. So, tingnan natin ang next example. So, present perfect ang verb na to, has said. I-keep natin ito sa question. Walang changes sa verb except ang arrangement nila sa question. So, ang helping verb ay has, ang main verb ay said. What has Jane said? Ito naman ay present continuous, is saying. So, helping verb is,
main verb saying. Walang changes, ang word order lang ng tanong ang nag-iiba. So kung magtatanong tayo about sa object, remember these steps. Step 1, gawing question word ang object. Kung bagay, what? Kung tao, who? At ipauna mo ito, ang iyong question word, sa iyong question. So, dito na siya sa front ng question, what? Tapos, ang sunod na step is maglagay ka ng helping verb. Kung ano yung helping verb na dapat sa iyong question. Tapos, isunod mo yung subject. Tapos, isunod mo yung main verb. Kung ano man yung main verb na dapat ng iyong question. And take note kung walang helping verb gaya ng simple present or simple past, gumamit lang tayo ng do, does, or did. Dahil do ang helping verb kung simple present, plural subject, does naman kung simple present, singular subject, at did kung simple past tense, singular man or plural. Pero kung magtatanong lang kung sino or ano ang subject or doer sa action, walang kaibahan ang forma sa answer at ng tanong. Pareho lang ang verb, pareho lang ang word order, except sa question word na ginagamit natin. At yun ang grammar knowledge na gusto kong ibahagi sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan nyo naman ang video nito, please share nyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!